Ayan na. Dali nga gusto sorbet. Dito tayo sa Karonsa, Casapsapan Beach Nature Park. Dito lang sa may Casiguran Aurora. Ito po yung kanilang resort. Ganda, malinis at mapuno. Ayan, solo po ngayon sa ngayon ay solo natin dito sa resort ng Karonsa. Po, dito po yung kanilang informations. Dito po, solo po namin yung Sunday kasi nag-uwian na yung mga nag-outing at camping dito kagabi, Saturday and Sunday. Kami na lang po naiwan, kaya medyo solo namin talaga yung resort na dito sa Karonsa. Ayan. Ayan, ito po yung aming kubo na nirentahan. Meron silang 1, 2, 3, 4, 5, 5 saka mga kubo, at pwede kayo magkabit ng mga tent dito, mag tent pitching. Ito po yung sa amin na room, nag-video call po sila dito. Kita niyo po yung mga kabiyaheros natin dito. Ito naman po tayo sa beach front ng resort. Ito po natin ang ito yung beach front nila. Puntahan po natin. Ayan po yung kanilang lifeguard nandito. Binabantayan pa rin po kami, at yung duty niya baka mag-swimming kami, binabantayan pa rin niya. Ito ang kanilang beach front dito sa Karonsa. Kaya kita nyo, medyo low tide ngayon at ayun, lumabas, nakalitaw yung kanilang yung mababaw yan, mababaw ito, mababaw. Kasi yung tubig hanggang dito yung tubig niya. Kanina umaga high tide, maraming naliligo ngayon, mababaw na. Sunday afternoon nag-uwian na yung iba, kasi tomorrow is another working day, Monday. At ayan, ito kung titingnan natin yung beach front. Ito ang beach front. Ayan. Punta po kayo dito sa Karonsa, Casiguran, sa Casapsapan po. Nasasakop po ito ng Casapsapan Beach. Ayan, ang Karonsa. Ayan. And shout out sa may ari dito ng aming tinuluyan. At puntahan nyo na dito for additional information ng Karonsa. Okay, see you guys. Thank you so much for watching.